Hindi ka, ako yung sabihin mo. Hindi. Siyempre, Rosie, di ba? Napagod tayo ngayon eh. Saka face to face, pumasok ka, nakaliwan ko. Tama, huwag na kumain. Wala ka nang kumakain. Parang may manita. Parang naliwas ako ito. Ang break name ko yung pinainterview. Saan mo rin na pinibron? Waiting ka din. Ang break name yung lahat. Kita mo naman yun, break name na yun. Ang ulit nga din natin.